Good morning mga kaspero. Right. Ano mga kulang? May mga pinggan ba dyan? 5:29 ng umaga. Nakarating kami dito sa Batangas kagabi. Mag-aalas 7. Alas 8 min. So, yung dala kong wetsuit ay 5mm dahil malamig. Tapos yung pana natin dala. Ito dalawa. Invert. Yung patos. So ito yung pang upper. Leggings. Right. Abangan natin mamaya yung mahuli natin dito. Let's go mga kaspero. Yan. Ready na si Mr. Kevin. Buhay na munuhan natin dito sa Batangas. Napakalinaw ng dagat dito. So doon kami sa kabila mag-uumpisa. At parehong Orosab yung gamit namin na demultiplied. Gawa ni Bemracha. Yan, shout out. Ito naman sa akin. Okay. Tara na. Tingnan nyo naman yung spot dito mga kaspero. Ang ganda. Yung tumatalon pa yung batalay. Doon kami magsisimula. Papunta doon. Dito ako nakapana ng 40 kilos na GT. Tsaka yung mga cobia. Yung dugtot. Dyan. Tsaka doon. Unang drop natin mga kaspero, warm up muna tayo. At eto, nag-ambush ako. Medyo mababaw lang naman yung spot na pinapanaan natin ngayon. Nasa 8 meters lang. Kaya eto, bumungad sa atin yung napakaraming ladyfish. Ayan o, grabe. Ang lalaki nito mga kaspero. Siguro yung isang piraso maabot ng 4 to 5 kilos. Sobrang dami nito. Kaya hinayaan ko lang. Manana mga kaspero, gawa ng sagabal yan sa pagbibitbit natin. At nung tiningnan ko si Master Kevin, kumana pala siya ng malaking bugtut mga kaspero. Problema lang, binibilan niya. Kaya ayun, nakawala, sayang. Nakasira yung laman ng isda at nakalabas yung flapper. Laki ng bugtut, nasa 10 kilos daw. Pero hindi para sa amin yun, kaya hinayaan ko na lang. At eto, pagbaba ko mga kaspero, meron akong nakita na sobrang laki ng dugtot. Ayan o. Hindi ko muna pinana. Siguro abot na yan ng demultiplied natin, pero hindi ko pa rin pinana. Gawa ng hindi natin ma-aim ng maayos yung pana. Baka manapisan at hindi natin matamaan. Kaya hinayaan ko na, baka magpakita pa sa atin sa susunod. At ito, pagbaba ko ulit, merong tangigi sa ilalim. Kaya hinabol ko ito pababa mga kaspero hanggang sa lumapat na ako sa 19 meters. Ngunit hindi talaga bumalik yung tangigi. At napansin ko merong tatlong brasing trevally na umaaligid sa baba. Ayan o, malalaki na yan. 45 kilos na bawat isa niyan mga kaspero. Ngunit hindi ko talaga sila pinapana. Talagang hinihintay ko yung tanigi na bumalik. Ugali kasi na bumabalik. Kaya ito, bumalik na siya mga kaspero. Sa baba ko dumaan. Problema lang, daplis yung pagkatira natin. Sayang. Laki pa naman sana yun. Nasa 6 to 7 kilos na sana yun. Pero hindi pa rin pala talaga sa atin yun. Kaya hinayaan na natin mga kaspero. At this time, bumaba ulit ako dito. Nasa 17 meters ako. Nagstay mga kaspero. At eto, biglang nagsialisan yung mga bait, yung mga dalagang bukid at saka yung mga triggerfish. Yun pala, merong special na isda mga kaspero. Ito yung tinatawag na EJ o amberjack.
Bihira lang ito mapana mga kaspero. Karamihan ito nahuhuli sa jigging. Ngunit ito, nakapana tayo. Yung mga kasama pa mga kaspero, buti tumabi itong mga amberjack na to. Kulang-kulang 8 kilos itong amberjack na napana ko mga kaspero. Bali pangalawang amberjack na napana ko dito sa Batangas mga kaspero. At ayan, nahuli natin. Ito yung pinakamalaking amberjack na napana ko. Ayos. Bihirang-bihira lang talaga dito sa Pilipinas na makapana ng ganitong klase ng isda mga kaspero, yung amberjack, dahil sa malalim ito. Ngunit this time bumaba sila, siguro meron silang mga hinahanap. Wow! EJ! Amberjack mga kaspero. Woo! Second time. Nakadali ng malaking amberjack. Anak. Woo! Amber! Hinanap ko yung kasamahan mga kaspero. Kaya dito bumaba ako dahil nakita ko yung grupo ng mangrove snapper malalaki. At meron pang lumapit sa atin na isang amberjack ulit mga kaspero. Ayan oh, biglang nagskalasa na naman yung maliliit. Ayun, malaki na sana. Kaso lang medyo malayo sa atin. Kaya nag-aalangan ako na tirahin. Baka magos. Pero malaki na yun. Aabot naman siguro yun ang pana natin, pero baka makawala lang, sayang. Malakas yung agos mga kaspero, kaya tumabi na tayo. Dami sana pelagic doon kanina. Tapos Mr. Kevin, ito yung nadali natin. Amberjack. Malaki na rin. Nagpahinga lang kami ng saglit mga kaspero at bumalik sa dive. Pero dito lang kami sa tapat ni Bro Ryan. Ayun, meron akong napansin na dalawang giant trevally. At eto, lumapit sa atin yung isa, tinira ko na. Ayun, sa pool. Napakaganda ng pagkatira natin dito sa GT na ito mga kaspero. Na spine shot natin. Ayos. Ito yung binumano sa ikalawang lusong natin sa araw na to mga kaspero. Sana madagdagan pa para makarami tayo. Pagka-secured ng unang GT natin mga kaspero, bumaba ulit ako dito sa unahan lang. At ayun, nagsialisa na naman yung mga pakpakan or trigger fish mga kaspero. Ibig sabihin, meron na namang GT or trevally. At ito nga, hindi tayo nagkamali. Merong nagpakita na isang brassy trevally. At ayun, hinahunting ko mga kaspero. Dahan-dahan lang yung galaw natin para hindi siya umalis agad. At buti na lang, sinalubong tayo at tinira ko mga kaspero sa pool sa mata. Walang kawala. Kalawang GT mga kaspero. Akalain nyo, dito lang yan sa 9 meters. The best talaga itong spot na to.
Same spot pa rin tayo mga kaspero. Hindi na tayo lumayo. Gawa ng nandito lang yung mga bait. At syempre, dito rin tayo mag-hunting. Dahil napansin ko na labas yung mga GT ngayong araw. Kaya eto, palingon-lingon tayo sa paligid. At ayan, parang nagugulat na naman itong mga triggerfish. At tiningnan ko dito sa tabi banda mga kaspero, at napansin ko merong malaking papalapit sa atin, at sadyang nagkakagulo talaga itong maliliit na isda. Ibig sabihin, malaki talaga itong papalapit sa atin. At ayan, boom, sapol mga kaspero, isang napakalaking giant trevally. Kulang-kulang 9 kilos ito mga kaspero. Kanina yung mga napana natin nasa 3 kilos, pero ito bumawi tayo, malaki yung napana natin mga kaspero. Sulit ang live. Bullseye. Another drop na naman tayo. Di natin titigilan to hanggat nandito sila mga kaspero. Papana at papana tayo. Ayan o, napakaganda ng pwesto natin. Dito ulit tayo sa 8 meters. Grabe, napakaganda talaga ng spot na to mga kaspero. Ayan o, lalo na pag may agos, kahit nasa 5 meters ka lang. Ayan o, yung GT, napansin nyo, nandyan sa likuran ko. Paikot-ikot lang, kaya dinahandahan ko na puntahan. Problema lang, lumayo. Kaya abang lang tayo ng iba, baka may lumapit. At hindi nga tayo nagkamali, merong dumaan sa ibaba doon sa dulo ng pins ko. Ayan, papalapit. Tinira ko na mga kaspero. Bullseye, patay agad mga kaspero. Napakaganda na pagkatira natin dito sa Giant Trevally na ito. Eto pa, napakaganda ng pwesto ko. Sigurado merong lalapit. Ayan o, bullseye ka ngayon, sobrang lapit. Boom, sapol mga kaspero. Dagdag na naman sa huli. Ito yung salubong ng 2026 sa atin. Napakaraming GT yung nahuli natin ngayong araw. Saglit lang ito mga kaspero, halos 2 oras lang na dive, pero paldo. Grabe, si Master Kevin nakapana rin, naka-4 na piraso din siyang trevally. So nakahuli kaming dalawa ng 11 piraso na GT. Kalain yan, hindi pa kasama yung 2 maliliit at saka samaran, pero paldo talaga. Grabe, hindi ka mapapagod gawa ng sobrang babaw ng spot. Meron pa akong nakitang mga cobia, yung nakawala pa natin na himak, yung dugtot, sayang, pero bumawi naman tayo dito sa Trevally.
eto, bumaba ulit tayo. Tahimik, ngunit nawawala yung mga bait, pero ito yung lumapit. Boom! Sapol! Spine shot mga kaspero. Trevally ulit. Ito na yung last na napana natin dahil umuwi na kami mga kaspero. Mag-aalas 2 pa lang ng hapon, pero kailangan na namin umuwi. Gawa ng kailangan namin magpahinga at sasamba pa kami mga kaspero. Kaya pagdating dito sa HQ namin, mayroon agad na bumili ng tagdadalawa. Kaya naubos agad mga kaspero yung mga nahuli namin. Saglit lang, binili lahat. Tapi lang yan bro, 9 meters bro. 9 meters lang to kanina. Nabili na kasi yung amberjack kanina mga kaspero, kaya eto yung mga nahuli natin. At hanggang dito lang ang ating video mga kaspero. Maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta, and shout out po kay Tito Bren. Ayan, waiting na ako sa pana mo na i-test fire natin dito sa mga GT. And syempre sa Maker kay Bro Bemrecha. And syempre sa ating best sealer, ayan, kay Sir Abraham. Ayan, God bless po. See you on my next upload mga kaspero.